Ang bibingkoy is dito nyo lang matatagpuan talaga kay Aling Ika. Maraming gumagaya, pero syempre sabi nga nila, iba yung number 1, iba yung original. Kaya ang ginawa namin is naglagay kami ng Aling Ika, Home of Original Bibingkoy. Talagang, kumbaga, dayuhin siya talaga. Siyempre, pag alam mo naman pag dayuhin, ginagaya. Pero ang Aling Ika, karinderya lang talaga ang nagpo-produce at nag-imbento ng bibingkoy na dito nyo matatagpuan sa Cavite City Public Market lang. Ako si Bernadette Alejo, anak ni Eulogia Bautista Alejo, na anak ni Chodorica Crisostomo. Bali, ako yung pang third generation sa Aling Ika Karinderya. Nag-start yung karinderya namin is sa Kariton lang since 1927. Kasi yung lola ko, mahilig siya talaga magluto. Talaga siya ang pero ang laging kasama niya nung nagluluto is yung mama ko. Ngayon, naisipan nila na mag-imbento ng mga pagkain tulad ng mga pagkain na binalot, yung bibingkoy. Pagkatapos ng Kariton is nagkaroon kami ng isang mahabang pwesto. Kahit looban yung tindahan namin, talagang dinadayo siya. Itong pwestong nakikita nyo ngayon is maliit lang yan. 1/4 lang yan ng dating tindahan namin. Nung nagkasakit si lola ko, ipinasa niya kay mama ko. Mama ko nag-manage. Tapos nung panahon na nagkakaedad na siya, ibinigay sa akin. Nag-imbento talaga ng bibingkoy is yung lola ko. Kaya lang nung nakilala siya talaga sa panahon na ni mama ko. Kasi, kumbaga, level up eh. Ngayon, kumbaga, meron ng mga vlog, kaya mas nag-level pa ng konti. Tapos, yung bibingkoy namin is, ang inspired niya is yung tikoy at bibingka. Ang luto niya is uling sa ibabaw, uling sa ilalim. Tapos, di ba, ang tikoy is makunat. Kung natikman niyo yung bibingkoy, makunat din siya. Tapos, di ba, ang bibingka is sunog yung ibabaw. Yung bibingkoy namin, isunog din ng ibabaw. Kumbaga, pinagsama ni Lola ang tikoy at bibingka, kaya bibingkoy. Yung sauce ng bibingkoy is inspired naman ng ginataan bilo-bilo. Kumbaga, di ba, pag natikman mo yung bibingkoy is medyo matabang, kaya haluan mo ng bilo-bilo yung pinaka-sauce niya. Talaga yun ang partner niya. Kumbaga, sa mag-asawa, babae at lalaki yon, ang bibingkoy at ang sauce niya na ginatang bilo-bilo. Ang halo ng ginatang bilo-bilo is yung bilo-bilo, langka, tsaka sago. Tapos migata. Tingin mo ba, ba't binabalik-balikan ng tao yung bibingkoy? Sabi nila talagang kahit yung mga nagpupunta ng abroad, hindi po pwedeng uuwi sila na hindi magdadaan dito sa Aling Ika. Hindi sila pwedeng umalis nang hindi nagdadaan din. Kumbaga parang attendance, kailangan magpa-check ng attendance kay Aling Ika bago sila Kasi sabi nila, ang pagluluto daw, ang talagang recipeng pinakamaganda dyan is, kumbaga, mahal mo yung ginagawa mo para lumalabas yung lasa. Ewan ko, sabi nila, may kakaibang lasa. Hindi ko naman alam hindi ko madiscover kung anong kakaibang lasa kasi yung titignan mo, pare-parehas lang naman. Hanggang ngayon, kahit ako, tinatanong ko sa sarili ko, bakit binabalik-balikan ng Aling Ika? Gano'n po karami naluluto ng bibingkoy sa isang araw? Pag ganitong panahon, mga 10 hanggang 15 bilao. Pero pagdating ng mga November, lalo't December, January, hanggang 30-35 bilao kami. Sa totoo lang, itong kaninang inabot nyo, wala pa akong tulog. 3 araw na sa dami ng order. Siyempre, hindi mawawala yung inggit. Kasi nai-issue kami na bakit daw yung mga customer nila is inaagaw namin. Hindi naman namin inaagaw. Hindi mo maiwasan yung gano'n na maraming nagkikriticize sa amin kasi kumbaga sino ba naman, mag-100 years na, 3rd generation na ako, di ba? Tsaka yung minsan yung time na, halimbawa, meron yung biglaang order na kailangan yung talagang nakikiusap sila na kailangan namin pagbigyan. Hindi namin alam paano gagawin kagaya yan. Wala na yung bibingkoy. Kung baka raw pwede pa mamayang hapon, hindi naman po pwede kasi mahaba yung prosesong gagawin pa. Ano pa po yung ibang creative? Merong mga pansit pusit, pansit sa puso. Yun din.
Napapatibi na yung pansit sa puso. Tapos meron kaming mga murkon, tortang alimasag, beef steak, kilawin papaya, may mga lumpiang sariwa. Everyday yon. Ma'am, ano pong inspirasyon nyo? Ba't pinagpapatuloy nyo pa po ito? Siyempre, alaala na ni Lola ko at ni Mama ko. Sa totoo lang, kung makikita nyo yung mga estante namin, panahon pa ng Lola ko yan. Kung makikita nyo yung blower namin, panahon pa ni Lola yan. Hindi ko talaga pinaltan. Kasi kumbaga, kung ano yung nakita nyo at nasimulan, papagpatuloy namin. Yan po yung 50 pesos, ma'am. Kami po sa Aling Ika Karinderya is nagpapasalamat sa lahat ng mga customer na dumadayo sa iba't ibang lugar, yung mga nag-i-inquire. Salamat po ng marami sa patuloy na pagtangkilik. Papanatilihin po namin ang lasa ng bibingkoy na nasimulan pa po ng lola ko. Matatagpuan nyo lang po kami sa Cavite City Public Market. Kung gusto nyo po mag-inquire, pa-check na lang po sa FB page namin na Aling Ika, Home of Original Bibingkoy. Pero minsan wag kayong mag-expect na makasagot kagad kasi sa dami talaga ng inquiry tsaka ng tao, hindi kagad masagot. Sa mga customer namin, sa walang sawang nagtatangkilik, maraming salamat. Magkano po isang order niyan? 50 po. Ilan po? Ilan? Ang order lang. Hindi mo sinabi kanina ko eh. Yan po yung 50 pesos, ma'am.